Hinuli ko yung ahas at inilagay ko dito. Yung sawa na yan mga kasinag, hahanap naman ng tirahan yan. Ayan, shout out sa kanila. Ang saya mga kasinag, kahit hindi pa tapos. Bakit kinain mo yung saging ko? Ha? Ba't mo kinain? Kaya pala busog-busog ka. Laman nito siguro saging. Mga kasinag, good morning. Isang pinagpalang araw po sa ating lahat. Ngayon pala mga kasinag, hindi muna kami nakapagtrabaho sa bahay ni Ate Arian. Gawa ng tawag nito, kinulang yung materialis. Kaya nag-order pa ako mga kasinag ng kahoy at kawayan. Kasi nga anong nakaraan, isang araw nga lang tayo nagtrabaho doon. Kasi yun lang ang nakayanan ng mga materialis natin. Kaya ngayon nag-message na ako kay Udot TV Motovlog na kung sinong may ma-order ng kahoy dun tapos kawayan. Meron naman daw nakausap mga kasinag kasi nag-message sa akin kagabi. Kukuha daw, yun ang magkukurte ng kahoy. Tapos si Udot naman ang magdadala dito para pag nandito ng materialis mga kasinag, magawa na rin yung bahay ni Ate Arian. Siya nga pala kagabi mga kasinag, bandang alas 9, yung manok ko dito na ng itlog. May manok ako dito mga kasinag na naglimlim kagabi. Diyan ayan yan. May dalawa pa ng itlog may dalawa pa. Ano yun mga kasinag, bugok na. May sisiw yan mga kasinag, nagsisiw na siya Nasa yung inahin na yun. Kaya kagabi mga kasinag nagparapalakat yung inahin na yun. Gawa ng may ahas palan, may sawa. Ayan ito. Ayan mga kasinag Hinuli ko yung ahas at inilagay ko dito. Nakita nyo? Gawa ng ito mga kasinag ahas na ito, kaya ako hinuli, aalpasan ko sa malayo dito. Kasi kung dito ko rin lang aalpasan sa lugar namin dito, pag lumaki ito, baka balik-balikan lang ang aming manok. Nakakaawa naman, sabing anong iba sa akin napatayin. Nakakaawa naman mga kasinag. Hindi naman ito makamandag, hindi naman to binumus, hindi kagaya ng mga kubra. Kaya ito mga kasinag, aalpasan natin sa malayo dito. Ayan ang mga kasinag ayan. Diba? Malaki na rin siya. Ngayon mga kasinag, kaya papunta rin naman kami doon sa Pamintan. Gawa ng yung rep kasi namin nasira. Wala pang isang taon, sakop pa naman ng warranty yun. Kaya pupuntahan ngayon ng technician ng bodega. Sa bodega namin yung kinuha kaya mga kasinag, samahan nyo kami pagdaan namin dyan mga kasinag sa may gubatan dyan, doon namin naalpasan itong sawa na ito para malayo dito sa amin. Kasi kung dito rin lang aalpasin ito mga kasinag, pag lumaki ito mga manok din lang ang titirahin ito dito. Kaya doon ko alpasan niya sa malayo. Papunta na kami sa barangay Pamintan. Baka nandun na yung technician ng rep namin. Ayan pala si Magayon dito ko itinali si Magayon mga kasinag, para dito na makakain, para mabusog-busog naman siya. Tapos yung sawa, ito na yung alpasan natin na sawa. Alpasan natin itong mga sinag sa malayo. Doon sa malayo lang yung lugar, huwag naman dito. Mga kasinag, dito na natin alpasan sa lugar na ito. Malayo na sa kabahayan to. Dito na natin alpasan ito. Hindi natin maano Ayan mga kasinag, alpasan natin. Huwag bang magluwas. Ayaw ba lumabas? Ayan mga kasinag. Ayan na. Ayan na mga kasinag, ayan na. Ayan na. Lubap gayon. Ayan.
Sana. Ayan ang mga kasinag, oh. Ayan, oh. O sige na, diyan ka naman nirahan ha. Ayan ang yung sawa na yan mga kasinag, hahanap naman ng tirahan yan, ng teritoryo talaga niya. Aalis din naman yan dito sa lugar na ito. Yun na, pumapasok na dun sa ilalim, oh. Ayun, oh. Pumapasok din dun sa ilalim. Ayan. Kasi kagubatan naman dyan mga kasinag sa lugar na yan, oh. Kaya dyan naman ninirahan yan. Mas maganda itong malayo sa mga kabahayan para hindi siya makaperwish ng mga manok. Pag lumaki yan dyan, bahala na yung manirahan dyan sa gubat na yan mga kasinag. Tara na. Lumalakas ang ulan. O yan, o. Isang payong pa naman ang dala namin. Si Mrs. o. Pag kami lumakad lalo kayong mababasa. Kaya nagpahinga muna kami dito mga kasinag sa may ilalim ng puno. Kasi isa lang naman yung payong namin. Lalo kayo mababasa kasi mga kasinag kung kami maglalakad. Ano? Arantayin muna natin mga kasinag na humulaw yung ulan. Lalong lumalakas. Salamat mga kasinag. Humulaw din ang ulan. Andito na pala tayo sa halabang baybay. Ayan si Mrs. oh. Busy. Kaway-kaway naman dyan. Ayan. Makikita nyo man yung magandang dagat dito sa amin mga kasinag. Ayan. Buti alam mga kasinag, humulaw yung ulan. Nasik na yan. Binasa ako. Basa yung damit ko na yan. Basa. Ang lakas pa naman ang ulan kanina. Yung motor kasi namin mga kasinag, iniwan namin doon kay Kagawad Sito. Ano, nakontak mo? Pupunta kasi kami mga kasinag doon sa kabila na yun. Kung mapapansin nyo yun, lugar na yan, Barangay Pamintan. Ito naman, poblasyon, yung pinakang sentro ng Siroma. Dito tayo pupunta sa kabila na yan. Pero kung dito kami dadaan sa dagat mga kasinag, napakalapit lang oh. Ayan lang. Kaso lang wala kami sasakyang pandagat. Kaya magmumotor na lang kami. Nakikita nyo yung daanan yan mga kasinag, pagkatapos ng ulan. Tingnan nyo naman, para ng tubugan. Yan oh. Yan ang daanan dito sa amin. Madulas mga kasinag pag ganitong nag-ulan. Lubak-lubak, putikan. Yan ang daanan dito sa amin mga kasinag. Kagaya nito, nakikita nyo ba yan? Oh, ito. Dulas. Nasigsag talaga. Oh, kagaya nito. Oh, pagdating dito mga kasinag, kahit lubak-lubak at rough road mga kasinag, good news naman. Agawa ng kaya trabaho na. Ayan mga kasinag, may 4 wheels pa. Ayan oh. Tutulak. Tinutulak mga kasinag. Gawa ng nabalaho yata yan oh. Ay madulas talaga oh. Tingnan nyo naman oh. Madulas talaga ang daanan oh. Bilog tayo. Ayan. Nakikita nyo mga kasinag oh. Gaano kadulas yan. Yun lang pinapasalamat ko dito mga kasinag. Kasi nung umpisa ng trabaho dito sa daanan sa amin. Ayan o, pakita ko sa video. Ayan, shout out sa kanila.
maputik mga kasinag sa gilid. Pero pag natapos nila mga kasinag yung kalsada na yan, magaganda ng daanan dito. Pero ito nga, tibalas kita. Pwede na daanan ng motor yan, taas. Pwede na daanan ng motor to. Baka dahil pa mang gayon. Yeah, Amutan pwede na kita. yan. Pwede na yan. Motor lang naman. Dumano lang kaya oh. Ay, sige na, diretso na. Yun nga eh. Hindi namin napaahon. Ayun mga kasinag, malublob na lang tayo dito. Yun, oh, okay. Oh. Ew. Okay. Ang saya mga kasinag, kahit hindi pa tapos. Nagpapasalamat na ako. Oh, di ba? Oh, ha? Motorsiklo mga kasinag, pwede naman, wag lang yung mga 4 wheels, yung mabibigat. Okay, thank you. Sa masisipag na mga trabahador dyan. Naaprubahan na rin mga kasinag ang daanan dito sa amin. Oh, bayawak, bayawak, bayawak. Ayun mga kasinag, bayawak. Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na, ayun na. Ayun, oh, bayawak oh. Ayun, ayun, ayun. Okay, top down. Bayawak. Nagbibilad siguro yung bayawak na yun mga kasinag. Dadaanan natin. Pero mas maganda mag-ano din naman. Maghinaw tayo mga kasinag. Dito. Ay po, Kaya po. grabe kasi putik. Grabe putik ang paa ko. Ito sa na ito mga kasinag. Ang bagsak nito doon sa may barangay Bubuan, doon sa may Halabang Baybay, doon ang bagsak nito mga kasinag papunta doon sa dagat. Kaya ito naman tabang ito, pero pag lumaki ang tubig dagat, kaya pasok din ito ng tubig alat. Andito na tayo mga kasinag sa barangay Baahaw. Ito, mahinaw ka mo. Madulas ka dyan, malumot dyan. Para kanyang dalag na natibalnas. Pag ganyan napahalnas. Diba? Ang ganda ng sapa na ito mga kasinag oh. Laki na sapa na ito. Mga kasinag, sabi ni Busing, wala na daw itong preyon. Ipo-pull out daw itong rip natin mga kasinag. Antayin na lang natin ang feedback nila mga 1 linggo, 2 linggo. Para antayin na natin mga kasinag. Ito na. Kasi na-check naman niya. Yan yung loob niyan mga kasinag. Mga kasinag, magandang hapon. Kararating lang namin dito sa bahay. Dito sa bahay ni Ate Arian. Ayan na pala mga kasinag oh. Ngayon pala mga kasinag, pinahukayan ko na ng deposito ng CR. Ayan. Si Vincent tapos si Tio. Napakalambot pala ng lupa no? May nga rin ka po. Oo. Tama oh. Ano yung kod yun? Yun na yan. Napagpasalamat kami Mm. Oh, napaanohan ko ng mga kasinag para sa CR. Ito yung deposito ng CR nila.
sa mga susunod na araw mga kasinag, pag dumating yung kahoy na order ko, tapos yung pang-ipit para gagamitin dito sa sawali na ito, mabubuo na uli natin itong mga kasinag. Ayun na lang ang inaantay ko mga kasinag. Tapos bibili pa tayo mga kasinag ng simento na gagamitin dito sa CR. Tapos hollow block. Kasi asintadahan yan mga kasinag eh. Tapos pupluringan. Lalagyan ng iniduro. Basta mga kasinag, update ko kayo sa masusunod araw ha. Pasensya na muna kayo ngayon mga kasinag. At wala pa talagang mga materialis. Kasi yung inorderan ko ng kahoy na ito mga kasinag, talagang wala na. Kaya sa iba naman ako nag-order. Ito pala yung natrabaho namin yung nakaraan. Ayan o. Ayan. Madaming chikiting. Ito pala natrabaho namin. Sa masusunod araw, update ko naman kayo. Mga kasinag, pasensya na kayo ha. Kung hanggang ngayon, hindi ko pa rin kayo ma-update kay Bagwis. Kasi si Bagwis mga kasinag, wala pa talaga. Pero kay Magayon, ma-update ko kayo. Ito si Magayon. Ayan o. Ano Magayon? Ha? Magayon, gayon. Ay, binanata mo naman yata ang hollow block ko dito. Dinurog mo. Yung hollow block pala ni Ate Arian mga kasinag dun, kukulangin naman yun. Dito ko lang babawasin. Dito lang sa hollow block ko na ito. Ito kasing hollow block ko na ito mga kasinag, pinagawa ko man ito para dyan sa bahay ko man. Kaya ito ang gagamitin ko ng mga kasinag. Bawasan ko ito para matapos lang yung bahay ni Ate Arian. Tapos yung CR mga kasinag, maanuhan lang ng maasintadahan palibot. Kasi pag hindi nasintadahan ng hollow block yung mga kasinag, guguho ng guguho yun hanggang lumaki yung yung butas sa ilalim. Baka mag-bar down yung flooring sa taas. Kaya kailangan mga kasinag, maanuhan yun, maasintadahan. Yung tanim kong saging, kinain ng kalabaw ko. Ay, sayang. Hindi ko napansin mga kasinag. Napahaba pala yung tali ko kanina Nagtanim ako ng saging dito Kinain lang ng kalabaw. Kinain ng Magayon. Bakit kinain mo yung saging ko? Ha? Ba't mo kinain? Kaya pala busog-busog ka. Laman nito siguro saging. Ay, ikaw talaga. Kinain mo yung tanim kong saging.